Ang San Carlos City, Pangasinan. Ito ay isa sa pinakamalaking lungsod sa Pangasinan. Pagdating sa populasyon at lawak ng lupain, kilala ito bilang Mango Capital of the Philippines dahil sa dami at tamis ng kanilang kinakalakal na mangga. Narito ang ilang mga bagay na nagpapakilala sa San Carlos City. Mango Bamboo Festival. Dahil ito ang sentro ng produksyon ng mangga, ipinagdiriwang dito ang taunang Mango Bamboo Festival tuwing Abril. Tambok dito ang mga street dancing, mga float na pinalamutian ng mangga at mga trade fair. Ang San Carlos City ay nagsisilbing hub para sa edukasyon sa gitnang bahagi ng Pangasinan dahil sa mga universidad gaya ng Virgen Milagrosa University Foundation o mas kilala bilang VMUF, San Carlos Colleges, St. Teres College Foundation, PIMSAT Colleges at Binalatongan Community College. Marami ring bumibisita galing sa mga karatig bayan tulad ng Basista, Bayambang, Orbistondo at Malasiki para bumili at pumasyal sa mga modernong malls at mga commercial centers. Alam nyo ba na ang San Carlos City ay dati nating kilala bilang Binalatongan? Pero hindi lang ito basta palit pangalan. Noong 1660 at 1762, niyanig ang bayang ito ng mga malalaking rebelyon sa pamumuno ni Andres Malong at Juan de la Cruz Palaris. Dahil sa matinding pagkatalo ng mga Kastila at sa tapang ng mga taga rito, nagalit si Haring Carlos III ng Espanya at ipinag-utos na sunugin at burahin sa mapa ang Binalatongan. Pero parang phoenix, muling bumangon ang lungsod mula sa pagkaabo at binigyan ng bagong pangalan, ang San Carlos. Isang paalala na kahit anong pagsubok ang dumating, ang mga San Carlinian ay hindi sumusuko, bagkus mas lalong lumalakas. Alam nyo ba na ang mga taga San Carlos ay kilala sa pagiging matapang at matapat sa kanilang pinaniniwalaan? Noon pa man sa lumang Binalatongan, gamit ang kanilang katutubong dialektong Kabuluan, hindi basta-basta nagpasupil. Biruin ninyo, dahil sa kanilang paninindigan, napilitang umalis ang mga prailing Agustinian noon. Pero hindi lang yan. Dito rin sumikat ang mga bayaning gaya ni Andres Malong at ang maliksi at magaling sa eskrima na si Juan de la Cruz Palaris. Alam nyo ba na si Palaris o Pantaleon Perez sa tunay na buhay ay nagtatagpa ng sariling gobyerno rito sa Binalatongan noong 1762. Nilabanan niya ang sobrang buwis at sapilitang pagtatrabaho sa loob ng 2 taon. Alam nyo ba ang petsang November 4, 1718 ay isang napaka-importanting araw para sa mga taga rito? Noong panahon na yon, sa gitna ng isang rebelyon na pinamanoan ni Juan Caragay, nasunog ang simbahan at kumbento ng lumang Binalatongan. Dahil dito, napilitan silang ilipat ang buong poblasyon sa silangan ng San Juan River. At dahil ang araw na yon ay kapistahan din ni Saint Charles Borromeo, doon na opisyal na binigyan ng bagong pangalan ang lugar, ang San Carlos Binalatongan. Kaya pala ang pangalang San Carlos ay hindi lang basta kinuha sa hari, kundi regalo din ito ng tadhana at pananampalataya sa gitna ng pagsubok. Alam nyo ba na ang San Carlos ay parang isang lungsod na ayaw pasuko? Noong 1763, sa kasagsagan ng rebelyon ni Juan de la Cruz Palaris, muling nasunog ang simbahan at kumbento ng Saint Dominic. Dahil dito, nag-utos na si King Charles III ng Spain na ilipat ang bayan sa isang lugar na tinatawag noon na Lukban. Pero bago nila nahanap ang pwesto natin ngayon, ang dami nilang pinagdaanan. Mula sa paanan ng Zambales Mountains sa bandang Aguilar, tumawid sila sa silangang bahagi ng Agno River sa barangay Mabalbalino hanggang sa San Carlos City. Ay hindi lang basta palit pangalan. Ito ay simbolo ng enduring spirit o ang hindi matitipag na katatagan ng mga taga dito. Hindi lang pala tapang ang meron sa San Carlos, dahil ito rin ang kinikilalang Mango Bamboo Capital of the Philippines. Alam nyo ba na dito matatagpuan ang pinakamaraming puno ng mangga at ang kanilang mga bunga
sinasabing isa sa pinakamatamis at pinakamalinamnam sa buong bansa. Pero hindi lang yan, buhay na buhay rito ang industriya ng kawayan o bamboo craft. Mula sa agrikultura, paggawa ng palayok, hanggang sa paggawa ng harina at pag-aalaga ng livestock, ang San Carlos ay isang agro-industrial giant. Dahil ito ang center of Pangasinan, napaka-strategic ng lokasyon nito para sa anumang negosyo or investment. Alam nyo rin ba na ang lupang ito sa San Carlos ay pinagmulan din ng isang alamat? Dito nagmula ang pamilya ng walang kamatayang hari ng pelikulang Pilipino, si Fernando Poe Jr. Bagamat isinilang si Ronald Allen Kelly Poe sa Manila, ang kanyang ama na si Fernando Poe Sr. ay isang proud na taga San Carlos, Pangasinan. Kaya naman, ang tapang, paninindigan at pusong makamasa na nakita natin sa mga pelikula ng FPJ, lahat yan ay may dugong San Carlinian. Hindi lang pala ito lungsod ng mangga at kawayan. Ito rin ay lungsod ng hari. Noong April 26, 2011, gumawa ng kasaysayan ang 86 na barangay dito nang magtulong-tulong silang mag-bake ng isang dambuhalang 100 square meter na mango pie. Isipin ninyo, napuno ang isang buong gymnasium. Gumamit sila ng 400 trays na mango pie na may bigat na 10 kilos bawat isa. Mahigit 1,200 na tao ang nagsalo-salo sa higanting pie na ito na nagkakahalaga ng 400,000. Ito ang naging bida sa kanilang Mango Bamboo Festival at hanggang ngayon, ito ay simbolo ng tamis ng tagumpay at pagkakaisa ng mga San Carlinians. Nandito tayo ngayon sa lungsod na hindi lang basta Mango Bamboo Capital, kundi ang lungsod ng mga palaban at mga alamat, ang San Carlos City. Alam nyo ba na ang lungsod na ito ay kasing tibay ng kawayan at kasing tamis ng ating sikat na mangga? Pero ang tanong, saan ka dapat pumarada sa gitna ng asensong ito? Welcome to Josefinas Village. Kung naghahanap ka ng location sa San Carlos, iyong literal na nasa sentro, malapit sa lahat at hindi ka bibiguin pagdating sa convenience. Heto na ang the king ng mga subdivision para sa pamilya mo. Hindi lang ito basta lupa at semento. Dito sa Josefinas Village, itatayo natin ang iyong sariling kaharian sa isang komunidad na kasing tatag ng kasaysayan ng San Carlos. Sa pagpili ng property, dalawa ang top 2 priority. Siguradong safe at malapit sa mga emergency management place. Sa Josefinas Village, priority natin ang peace of mind ninyo. Bakit ko nasabi? Kasi pagdating sa healthcare emergencies, napapalibutan tayo ng mga dekalidad gaya ng Pangasinan Provincial Hospital, VMU at Blessed Hospital. Hindi lang T-Plex at PLEX ang naglalapit sa atin sa Maynila at Northern Luzon. Dito mismo sa San Carlos, kaliwat kanan ang mga ongoing na diversion roads. Ano ang ibig sabihin nito? Para sa Josefinas Village, ibig sabihin, ang Barangay Kuliling ay magiging mas accessible na sa lahat ng bayan. Mas mabilis na biyahe, mas kaunting traffic, at ang pinaka-importante, mas mabilis ang pag-akyat ng value ng property mo. Habang ginagawa pa lang ang mga kalsada, ito na ang time para bumili. Don't wait to buy real estate. Buy real estate and wait. Kadalasan, kapag natapos na ang mga diversion roads, hindi na ganito kababa ang presyo dito. Sa real estate, ang kalsada ang nagdadala ng pera. Habang ongoing pa ang construction sa paligid ng San Carlos, ito ang window of opportunity mo. Huwag mong hintayin na matapos ang mga kalsada bago ka mag-invest dahil baka huli na ang lahat. Secure your lot in Josefinas Village while prices are still at ground level. Huwag lang tignan ang ganda ng location. Tignan din ang elevation ng lupa. Maganda at matatag ang lupa dito. Hindi malambot at hindi swampy. Ibig sabihin, kapag nagpatayo kayo ng bahay, mas makakatipid kayo sa foundation cost. Hindi mo na kailangan ng sobrang lalim ng piles o mamahaling treatment.
solid ang lupa, kaya solid din ang magiging pundasyon ng bahay ninyo. Dito sa Josefina's Village, marami na tayong bagyong hinarap, mula kay bagyong Pepeng hanggang sa pinakahuling bagyo. Nananatiling flood-free ang lugar. Seryoso guys, mahirap mag-invest sa lugar na tuwing uulan, kailangan mong magtaas ng gamit. Dito sa Josefina's Village, we value your comfort. Kahit napapalibutan tayo ng San Carlos, Malasiki at Basista, ang barangay Kuliling San Carlos ay high ground. Kaya, imbis na mag-alala sa baha, i-enjoy mo lang ang malamig na panahon kasama ang pamilya mo. Your investment in safe, dry, and flood-free. For our OFWs and professionals, ito ang investment na hindi kayo bibigyan ng sakit ng ulo. Prime subdivision sa gitna ng Pangasinan. Ang Josefina's Village ay hindi lang pangarap. Ito ay reality na pwede nyo nang simulan ngayon. Sa mga kababayan nating OFW, alam namin ang hirap at lungkot ng malayo sa pamilya. Pero 'di ba? Kaya tayo nandoon ay para sa mas magandang kinabukasan nila. Huwag hayaang sa remittance lang mapunta ang lahat ng pinagpaguran mo. Dito sa Josefina's Village, ang bawat dolyar o riyal na pinapadala ninyo ay nagiging matibay na pundasyon. Hindi lang ito property, ito ang welcome home gift nyo sa sarili ninyo. Isang tahanan na hindi binabaha, malapit sa mga eskwelahan at protektado ang value.